So what's up sa inyo mga lods? Panibawang araw, panibawang videos na naman. And ang video natin ngayon ay kagabit natin tong accessories na to sa ating handlebar. At ang presyo nito ay 350 dito sa amin. And lagyan na natin. Quick video lang to mga lods. So tara. So yan, bali tanggalin na lang natin tong tornilyo na apat dito. Yung isang tornilyo ko pala dito noon ay nanakaw. Mahirap yung madaming gold bolts kasi pasamata yung mga magnanakaw. Mga lods, ipa 5k subscriber na tayo para mag-giveaway tayo ng isang accessories o isang pyesa. Depende kung ano yung available. So, subscribe na kayo mga lods and papag-giveaway ako. So, ito tanggal na. At ito kakaiba kasi bigay ng classmate ko to. Kasi nanakaw noon, and shoutout kaya classmate ko si Andre Imperial. Salamat sa binigay mo, tol. Yan. Hanggang na natin. Kaya madikit po ano yun. Palagyan natin mga lods. So yun. Sakto naman siya. Pang sakto. So try natin lagay itong tornilyo kung hindi talagang pwede. So yan, shoutout kay Antonio Jr. Celitona, Gilbert Dusuno, mga kamag-anak namin sa Italy, ingat po kayo dyan. Ryan D. Venture. So mga lads, salamat sa panonood. Enjoy lang kayo. May nabibili ata ganito sa Shopee mga lods, kaso mahal. Mga around 600 ata. And nabili ko lang to ng 350. Wala kasi yung tools namin ano, socket type. Kasi ano, hiniram nila. Tsagaan na natin. So, cut ko na lang mga lods. I-dito na lang pagkatapos.
So yun mga lods, pala na ikabit ko na. And yun nga yung kinalabas yun. Maganda naman siya, kaso maganda yung price niya. 350. Kaya okay na rin. May dagdag forma. So yun, salamat sa mga subscriber ko mga lods. And yung mga magsusubscribe pa. Abangan nyo pag 5k tayo magkapag-giveaway ako ng pyesa or accessories mga lods. Depende kung ano yung available. And yun lang mga lods. Salamat sa suporta and peace.